Yun, magandang gabi. Kalye Perspective number 16. Guest natin si Sir Sikat. Kamusta, Magandang gabi sir? po sa inyong lahat. Hello, hello. Hmm. Good evening. Tagal natin din nagkita, no? Ilang taon din. Grabe, ibang ano nga tagal-tagal na nga nakalimutan ko na yung ano. Wala nang kalendaryo nga eh. So, 7 years ata. 7 years? no way. Kamusta? Seryoso. Ano pong pinagkakabalahan mo ngayon, bro? Wala, dami. Well, the pandemic kind of syempre, stymied a lot of things, 'di ba? So, lahat yung mga Hmm. project na delay dahil doon, paumpisa na ulit. Pero yung maganda Talaga. naman actually sa time na yon is yung ibang konsepto na gusto mong i-develop na dine-develop mo maayos, hindi ka alam mo na hindi you're Hmm. not chasing a deadline. So okay naman 'yon, you Oo. know. Ikaw naman, man, kumusta ka naman? Usual. Animation, music. Once in a while, tattoo. Yun lang naman yung mga ginagawa ko. Kasi nga, nung pandemic, gano'n din. Di ba may sinend ako sa'yo, pinabasa ko sa'yo kung okay. Yeah. Naalala mo. Kumusta pa yung development doon? How's that going? Stagnant pa din eh. Kasi, ang nangyari kasi noon, di ba, since pandemic, wala tayong nagkaroon ng parang 1 month na lull sa work ko. So, sabi ko, sulat ko na nga itong naiisip kong concept. Actually, yung concept na yun is like 2010 pa. Yung naiisip kong idea na yun. Tapos yun, sinulat ko siya. Tapos ngayon medyo nagigising kasi may nag-send sa akin ng link. Parang meron yatang grant yung CCP for animation for... Kaka ano lang, yung deadline was just on Monday. Sa Monday na ba? No, tapos na. Itong ano, kakatapos ng deadline. It was on the... Balaya mo na. Oh. Siguro hindi naman. Pero ang plano ko naman talaga dun is to animate it myself. Tapos, yun. Yeah. Ikaw, Hindi, ito naman yun. project ba yung ginagawa mo ngayon? Yung pwede ba pag-usapan yan? Hindi, iba-iba. Well, di pa pwedeng i-outline, pero yung ano doon, yung maganda naman doon, dalawa sa kanilang mga educational. So it's actually nice. And hindi siya educational na parang standard. Yung mga naging consultants ko dyan ay mga tao sa Philippine Space Agency. Yan ang hint ko ng subject. As in yung nag-design mismo ng mga satellites natin na nasa space ngayon. Sila mismo yung mga collaborators dyan. So yung maganda naman doon is that educational siya, but hindi mo maramdaman na may natutunan ka kasi dramatic pa rin yung kwento. So dadaanan mo yung mga prinsipyo, mga educational principles. Hindi mo malaman na, I learned something pala watching this. So basically, yung parang mga Saturday morning cartoons, yung pa after the cartoons, Hindi may nga lesson, parang ganun. Hindi nga, yun nakakagulat eh. Ano siya, as in, nung original conceptualization, parang documentary siya. But nung nagko-consult kami sa mga scientists, I'm like, you know what? Hindi man tanggalin, pero bawasan yung parang lecture part. Focus lang ka sa drama. Focus lang sa drama. So sabi ko, talaga? Okay live lang action kayo. to, no? It's live action. Live action na may with visual effects. So this is connected with the government, parang ganun. This is it's sponsored by educational institutions natin. Yeah. So okay ngayon. So actually matagal na yun na plano, pero yung dahil pandemya, di ko pwede mag-shoot all these things. But because yung nung alert level 1, sabi na baka pwede na. So I mean, malit na grupo pa rin, a small crew. But at least kaya naman, alam mo yun, or kinakaya yung parang guerrilla style ulit na small team lang, but it's doable. And ito yung maganda na galing ka sa indie kasi parang sanay ka naman sa hindi weird, kumbaga. hindi weird yung parang tayo lang ba, okay ngayon eh, so mas masaya nga. So that was actually really fun. So ang saya nung nakashoot kami ulit after almost 2 years na grabe. Yeah. Hassle, no?
Yun. So ibang level of ano yun yun, delayed enjoyment. Pero tapos na yung shoot or still in production pa yun? Yeah, tapos na yung shoot. So nasa post na kami. Post na. So Okay, yeah. sig. Oh. Nagulat ako, meron pala tayong Philippine Space Agency. Yeah, bagong-bago siya. As in, a few years ago. Yeah, as in yung nakakagulat. Actually, medyo astig nga kasi yung, I think it was only founded just a few years ago. And in that time, may dalawang satellite na tayo, Diwata 1 and 2. They're already in space. Nasa space na sila. And they're already working. Alam ko yung Diwata 2 ata, parang before pandemic, di ba? Right before, yeah. So imagine mo, na-launch na sila and they've been working in the last few years. So cool nga siya. And sobrang masaya nga yung project na yun kasi nga you're getting to jam with these brains. At yung masaya kasi is it, di ba, tingin natin creatives tayo, parang tayong baliw, no? Pero yung pinaka-interesting na ideas galing sa kanila. Sinasabi na parang, what if ganito? What if ganyan? Talaga, game. So, maganda yung mga ideas nila na medyo parang pwede ba tayo gumanon? Parang, ito yung nakakatawa kasi. Sa usapan namin, akala ko parang yung sinasuggest na sobrang sci-fi. As in, parang akala ko fantasy yung sinasuggest nila. Little did I know, that meeting was last year, no? Little did I know, 1 month ago, may release ang NASA, nagawa na nila yung sinasuggest nila last year. So, akala ko napaka-fantasy yung suggestion. Biglang, ay, totoo pala. So, ano yun nagawa nila ng NASA? They are able to project 3-dimensional hologram, may depth in space. Imagine mo, yung sinushoot ka, right? Sa kwarto mo ngayon, na-shoot ka at na-project yung hologram mo with depth. 3-dimensional? As in talagang... Yeah. As in yung parang yung sa Iron Man. Or sa Star Wars. Diba sa Star Wars, yung hologram nila sa... yun, ganun. Yeah. Talaga? Stick yun, Pero ano yung function nun? Yun ang tanong dun. Yung point is dun, you can have remote consultation. So imagine mo, may medical emergency ka, o wala yung doktor sa ship mo. Consult ka sa doktor sa Earth, right? Sa lupa, at nakikita rin niya yung environment mo. Talaga? So sci-fi nga yun, no? Sci-fi siya, di ba? So yung idea na parang... parang basically, pwede kang i-beam in, di ba? Exactly. To talk, to consult. Pero yun nga, hindi physical. Pero nandun ka in spirit. Parang teleported yung kaluluwa mo, right? Hindi yung physical body mo, but the point is, nakita mo yung sitwasyon, nakita mo yung environment, yun, remotely, di ba? So amazing application yan, actually, if you think about it. That's astounding. So ito yung mga suggestions nila sa akin nung nag-script consult kami. And biglang, may mga ideas kayong ganyan. Kasi akala ko crazy, yung pala, totoo na pala. Hindi, pero kung isipin mo naman, lahat naman ng sci-fi writers, usually, science-based din naman talaga sila, di ba? So, hindi pa natin naaabot, kaya sci-fi pala sila. Pero may nag-attempt pala. Sila. Diba? May na-inspire dyan na engineer, parang, kaya ko yung gawin yan, di ba? Galing. Galing, yung mga enjoyable things na. For parang, it's gonna be part of a curriculum, parang gano'n. Yeah, apparently. So, ito nga yung exciting. So, dito nga yung na-excite ako kasi parang, and they said that you have the freedom to focus on the drama. Kasi literally, parang may learning modules na kasama yung kasama sa film, di ba? And yung liberating factor doon was that by allowing me to focus sa drama, pwede na i-expand yon sa learning module. So kung dadaanan ko lang na isang linya, di ba, sa script, sila nang bahala mag-expand. Yeah, in fact, doon ako nagulat because I remember ang dami kong, alam mo na, yung mga learning, parang yung sasabi mo, parang educational, may ruler na scenes.
Alam mo yun, tanggalin nyo na yan kasi nakakasagaba sa kwento. So, kami nang bahala dyan. So, imagine that was such an open, I'm so thankful na ganun ka-open sila, di ba? Na kami nang bahala dyan, magkwento lang, sa drama lang, ng pelikula. Yeah, so, di ba? When have you ever heard that for a educational project? So, ang saya. Oo, astig, di ba? At least pwede mo talagang expand yung mga ideas mo for the story, di ba? Exactly. Kwento mo sa akin, paano ka nag-start? Maliit ka pa lang ba? Ano ba, storyteller ka na ba? Or Hindi, gumuguhit lang ako ng comics. okay. Yun lang yung, doon lang ako nag-umpisa. As in, like, akala ko talaga for the longest time, either illustrator ako or visual something like that. For the longest time. And wala, na-derail sa pelikula eh. Naligaw eh. Okay. So basically nangyari doon was it syempre movie fan naman ako ever since, no, but I mean, wala naman akong kilala sa industry. Parang napakalayo nung ano, di ba, nung posibilidad. Pero nagkataon lang nung nag-aaral ko sa kolehiyo, may filmmaking club at nakagawa kami ng isang experimental film. Sabi ko, uy, sa UP to? Actually abroad to eh. Sa UK ako nag-aaral eh. Oo, sa UK? England. Sa England ako nag-aaral. So nung na-expose ako sa syempre mga experimental cinema, alam mo yan, tapos nakita ko, may ganitong kasing pelikula pala. Ganito ka-early to. I remember one of the first films I was watching there. It's by Derek Jarman. It's Pride Month tayo, diba? One of the great gay film directors. And yung artista niya is a very young Tilda Swinton. Si Tilda Swinton, yung teacher ni Doctor Strange, di ba? May batang-bata pa siya noon. So I remember, yun yung mga first films na napanood ko. Kasi ganitong palang pelikula, napaka-liberating, right? Kasi parang walang constraints, pure ideas. And that's when I fell in love with film kasi parang sabi ko, I think I understand this. You know, and challenging siya kasi kumbaga lahat ng skills na kailangan mo i-master in the different arts, pinaghalo-halo mo sa ano, 'di ba, sa cinema. So, doon ako naligaw. So napunta ako sa film. Pero yung course mo nung college, film related or hindi nga eh. Ito nga yung confession ko, hindi nga ako I'm a total accidental filmmaker. So yung pinag-aralan ko, actually I double majored in philosophy and literature. So wala akong ginawa ng, so I mean, maganda nga siya kasi actually nangyari doon was it dahil sa exposure na yon, lumawak yung understanding ko sa history, sa philosophy, sa art, sa literature. At ibig sabihin nun, pag gumagawa ka ng pelikula, hindi ka lang, I mean, pwede mong i-inject ng maraming layers yung trabaho mo. Right? Hindi lang parang nag-entertain ka lang or alam mo yon, kilig lang hinahabol mo. Pwede ka mag-inject ng ibang bagay na mahalaga sa'yo bilang tao, bilang being na you want to express certain ideas, di ba? Hindi lang parang, panglibang lang yung ginagawa mong trabaho. So that I think was very important sa akin sa development ko as someone in the creative field. Pero kahit na ganun, hindi naman ako, I took the long way around. Kumbaga, kung akala ko maging illustrator or comics artist ako nung bata, nagawa ko naman siya a few years ago. So talaga? Di mo nakita to? Ito yun eh. Ito yung mga nagawa ko mga indie comics na nung may Comic Con pa. Yung OFW, di ba? Oo, exactly. So nung may Comic Con pa, na face-to-face, yun, na coax ako ng isang kasama natin sa studio. Alam mo, wag ka na pangarap, gawin mo na. Tama. So naitulog. Naalala mo si Vida? Oo, si Vince. Oh, yun. Oh, si Vince, di ba? Nakwentuhan ko rin siya nung nasa kasi nung pandemic, tumakbo kami ng family ko sa bundok, sa Bicol. Tapos nakita ko siya nasa Sorsogon. So ka-chat ko siya parang, nagtago ka rin pala. Pero gandang buhay niya dun. Long hair na ulit si Papa Vince eh. Oo nga eh. Tsaka beach bum eh. Sarap eh.
Yeah, beachfront na may art, 'di ba? O, 'di ba? Living the dream. Living the Oo dream nga, 'yun. Oh, pero kasalanan 'yun kasi katabi ko siya nung sa studio tapos sabi niya, "Alam mo, Oo. gawin mo na 'yan." Oo. Ayun, naitulak niya ako. So 'yun, go pa rin 'yun, which is cool. So, Tuloy-tuloy pa rin siya hanggang ngayon yung OFW? Ongoing pa rin yeah, siya? kasi actually, I mean, medyo mabagal kasi nga dahil sa daming Nakakailang ka ginawang na? ibang project. Naka fourth issue, kaka-release lang last year. I think Ikaw din the yung fourth is nag-aano? coming. Ikaw din Ako rin. nag-art? Oo, ako rin. Astig! So nasa Pen Lab siya. You can read it for free. Pen Lab. I-search nyo lang yun. Pen Lab. Tapos Outer Space Filipino Workers. Yun, lalabas yun. Outer Space Filipino Workers, OFW. Astig. Basta yung mga babae na ganitong itsura, yun eh. Makikita nyo na yan. So, ito yung yun yung, so the latest one came out last year. So yung next one is coming up. So ginagawa ko pa. Kailangan ko pa. So yun nga, nag-start nang na-hit ka na nung movie bug sa UK. Tapos kailan ka umuwi ng Pilipinas after? Hindi, talaga pa. Naligaw pa nga ako sa sa New York. So yung nangyari doon, so sa New York, syempre wala kilala. So syempre kailangan mag-start somewhere, 'di ba? So nung nasa New York ako, nag-umpisa ako as a storyboard artist sa isang commercial production studio specializing in parang children's toys commercials, right? Doon ako nag-start. So doon ko na-expose ako sa unang CG project nila. Alam mo 'yan, may mga ganun nakita ko. And tsaka shooting. And then minsan di mo alam maintindihan yung mundo kasi opportunities arrive at you, and I had the chance na yung kaibigan ko sinuggest niya na, may naghahanap ang New York Times Television ng crew para sa series. So nung panahon nila, akala ko baka bagay ko sa camera kasi sanay naman ako mag-shoot. Sabi ko baka apply ako sa camera team. Nagkataon lang nung pagpasok ko sa interview, kaka-close lang nila yung huling kailangan ng cameraman. So sabi lang, well, sarado na yung camera slot, pero may position sa editing. And then sabi ko nung nag-usap kami ng PM noon, sabi ko, teka lang, ibig mong sabihin na yung magko-control ng output ay 3 tao lamang, yung producer, editor, tsaka yung assistant. Sabi niya, Tapos sabi ko, gusto ko, I want to be in that room. Astig. So doon ako naligaw ulit sa sa documentaries. And that was invaluable kasi imagine mo, probably I learned the most in storytelling doon kasi nga wala kang take 2. Yung material mo na na-shoot nila, yun na yun. Yun na yun, Paano mo gagawin siyang kwento at yung style namin noon, I don't remember now on that show. May konting narration, pero usually the idea was magpe-play yung eksena, walang narration, walang parang pelikula. Right? Ito yung mga pino-photograph and ito yung mga sinasabi nila, ito yung drama ng eksena, yun na yun. At kailangan, kung may missing part ka, kasi docu nga, kung may hindi nag-roll na camera, may na-miss ka, kailangan mo siyang i-solve sa material na hawak mo. So, the best education sa storytelling. And enriching. Kasi imagine mo, ngayon, I did that for mga 7 or 8 years. Right? Because of that exposure, lumalim din yung understanding ko kahit sa paggawa ng fiction. So, nakita ko, okay, kailangan, hindi pwedeng parang, pure imagination, right? Pwede pure imagination yung surface, yung itsura niya. Pero based on truth para medyo kailangan, relatable. yes, kailangan may nakaugat siya sa katotohanan para may laman siya. Alam mo 'yan? I mean, my best example of this, I think, is one of the biggest franchises ever. I mean, alam mo naman, Star Wars fan ako, di ba? And I think people completely miss yung main, real life peg nung original trilogy, at least very first film, yung episode 4, which was, everyone said na mukha siyang World War II, di ba?
Yun yung sinasabi lang kasi may stormtrooper. Oo. Yun yung surface. Oo. But tingnan mo yung logline. Imagine mo yung logline, right? Himayan natin to. A farm boy in a backwater world is loses family and joins a rebellion to fight an imperial power. Anong gera yon happening at that time? Nung sinusulat ni George Lucas. Teka. Nasusulat niya yan? Vietnam? Yeah. So, if it's a Vietnam War story na dinress up niya with laser guns and lightsabers, right? Ibig sabihin, sino ba yung sinusupport niya? Oo nga. Yung heroes. O, di ba? Gets? Yep. Right? Oo nga, no? Yun, di ba? Oo nga. Southeast Asian brother and sister si Manong Jorge. Di ba? Yun. So, and that's what people miss. People think na popular ang Star Wars dahil yun nga, may mga spaceship, tsaka may mga lasers, may mga droids. Hindi na natindihan na actually nakaugat siya sa sa recent history natin. So dun yung mga lessons sa akin na parang wow, okay, if there's a way you can dress it up however you want, 'di ba? Yun yung imagination part. Pero kailangan para tumatak siya sa mga tao, may meaning siya. Kailangan may laman. Oo nga. Pero grabe na ngayon, sobrang andami na nung kumbaga salasalabat na yung kwento ng Star Wars ngayon. Oo nga, di ko nga na-follow eh. So medyo, yung memory ko sa kanya, prequels pa. Ako na ako uli, nung nilabas nila yung animated na Clone Wars, ang ganda na story, Okay. Di ko na yung ginagawa nila mga TV series ngayon sa Disney Plus. Mostly galing yun dun sa Clone Wars, mga characters to. Yeah, kasi alam mo kung bakit. Yung executive producer ng animation, siya ngayon yung EP si Filoni. ng series. So that's why alam the lore. Kasi siya yung nagsulat nun eh. So imagine mo, siya yung nag-shepherd nun. Siya raw yung padawan ni George Lucas. Na ngayon siya yung master. Siya yung master ng universe ngayon. Sobrang nag-geek out ako dun. Pero okay din yun. Kailan ka bumalik ng Manila? After? Bumalik ako yung mga 2008. So matagal ko sa New York. Right? Nag-base talaga ako doon. And pero yung maganda rin sa timing dito, nung bumalik ko dito, minsan timing ulit eh. Like dito ko nakapasok sa animation kasi nagkataon yung team working on RPG Metanoia, we're still developing it. And na-meet ko I think yung PM nila, they were looking for someone to help sa script consultation. And doon ko nakilala si Direk Louis Suarez. Siya yung writer and director ng RPG. So doon ako na-expose din naman sa 3D animation. So imagine mo parang lagi kong circling sa gumawa ng RPG? RPG, I think the producers were Ambient Media, but the production company I think of Direct Louis was Traumatrope ba yan? Traumatrope. Yung parang old film. Pre-Zoetrope pa yung spinning ata yan yung spinning object. May ilaw sa gitna. So yun yung doon ako nag-expose sa Filipino animation scene. So doon ako nag-start. So and again 3D siya. So imagine mo, hindi ko alam at that point I was learning so much about the medium, right? That a decade later nakagawa ako ng VFX movie. So di ba? Pero yung lessons na na-learn mo from that very first exposure, sobrang applicable din siya sa sa any medium, like sa live action namin. So siya, there's no, I mean, it's all storytelling is my point, right? Walang, kahit drawing mo yung animation mo or ginagawa mo sa computer or may actor ka performing on a location or a set, it's the same. So ito yung magandang thing to and in this age of transmedia, I think
kung malakas yung kwento mo sa isang medium, there is a way to translate it. Kita-kita natin, di ba? Lumilipat na ng medium. Yeah. So wala nang if it's a strong idea, it can be a video game, it can be a cartoon, it can be a series, Kaso whatever you papansin want. ko lang ngayon, no, yung mostly puro, alam mo yun, yung mga napapanood natin yun, mostly mga IP na talagang kumbaga gamit na gamit na lahat, no? Parang Yun yung labanan ngayon. I think what they've done is that unless you're Tom Cruise, right? Yung IP iba rin talaga yung is mamang king. yun no? Siya lang ata yung remaining movie star, but nakita mo yung labanan ngayon is IP, right? That's why hindi pa nga tapos yung isang iteration ng Batman, may bago na, di ba? Medyo nakakaumay na so same thing with everything else. So parang I think yung ginagawa na is that they're leveraging instead of focusing on talent, you focus on the IP. And that goes on forever, diba? Regardless of who's in there. Kasi kung halimbawa, kung studio owner ka, mas madali talaga kung IP. Kasi kumbaga nandun na meron ng built-in audience yun Yeah. Diba? And you can use all... gagawa ko from scratch. Yeah, diba? Ang hirap na, diba, from scratch. Tapos nun yung isa pa doon, pwede mong, if may infrastructure ka for different iterations, pwede ka gumawa ng cartoons, sabay ng pelikula, sabay ng series, sabay ng laruan, sabay ng games, sabay ng comics, sabay ng novel. Perfect example nga, na Star Wars. Lahat. Encompassing sa lahat. Pero yung irony doon, original idea siya. Right? Yun yung irony doon. Pero feeling ko yun siya yung last Siya na yung last na nakagawa nun na, core idea ng original filmmaker. Biglang lumawak and all these media. Okay din to si Filoni kasi katulad niya. Ang ganda ng mga story niya. Good. Mas kung planning lang, mas matindi planning nun kaysa sa mga Marvel. You mean sa pag-chart ng kwento, you mean? Yung universe nila, kumbaga, pucha. Diba? Grabe. Tsaka isang tao lang siya, hindi dalawa sila. Yung master niya tsaka siya. Hindi katulad sa mga comics na IP. Pucha kung sino-sino na contribute doon di ba? Yeah. Diba? Hindi katulad tsaka yung naman parang banda yun di ba? Yung hit or miss yung alchemy, di ba, ng grupo, di ba? Kung yung writer tsaka yung artist tsaka yung colorist, magkasundo ba sila? Nag-jive ba sila or hindi, di ba? Medyo crapshoot siya. But yun na yung interesting. Yun naman I think yung strength ng ganyan na parang if you know na help mo lang tong character for a short time, ano yung take mo? Yun naman yung interesting doon. Parang nagiging siya on that character tsaka doon sa kwento. Di ba? I mean, para siyang theater play, di ba? All the plays are, thousands of years old, pero ano ba yung take mo sa Hamlet? Ano ba yung take mo sa Euripides, di ba? Iba pa rin yan. So yun yung masaya naman doon. Makita mo, ito pala yung version ni, itong director, itong writer. Lately nami-miss ko yung mga katulad ng mga pelikula na parang Seven, yung mga ganon. Oo. Diba? On the job, diba? Ang ganda nun, on the job. Wala na yan sa, I mean, wala na siya in the sense na sa sinihan. Wala I think ito yung medyo nakakalungkot actually. Kasi fanboy naman ako, nerd naman ako, geek naman ako. But yung nakakalungkot, so sobrang lakas ng IP nga. Nawala yung space for new original stories sa sinihan. Kasi, I mean, nakaka-shock. Punta ka sa sinihan, until Tom Cruise, the only movies that are out ay comic book movies. Diba? Tama. Medyo crazy siya na parang, ano nangyari? I mean, if you told me this 20 years ago, astig, diba? Pero parang ngayon, teka lang, wala na. Parang no? Ang feeling ko sa sine ngayon, parang katulad yan, yung mga malalaking IP niyan, parang isang malaking serialized na TV series na, di ba, na sobrang gigantic lang. Kaso, miss ko yung mga yung mga Usual Suspects, Reservoir Dogs, yung mga ganun. Mga 90s indie films yung inaano mo, binabanggit mo dyan. Well, I feel like naman babalik yan. I think or baka nandyan siya sa streaming. Baka yun. Maaari.
Sa streaming Maaari. platforms, yung mga pelikulang yan, I can't think of an example top of my head, pero at yung iba doon naging series. Yung interesting, like, Speaking of streaming, may napanood kami ni Mrs. sa Netflix. Ang ganda, hindi siya American film. Alam ko Europe yun eh. Tapos parang adapted din to American. Vampira siya, nakagat siya ng vampira, nanay siya. Sasakay sa aeroplano, tapos gagulo sa aeroplano. wow, Pucha, pelikula ang siya? ganda ng storya, pare. Putang ina, nanonood kami ni Miss. Mura kami ng putang ina pala. Basta ang galing. At kumbaga, at the same time, nagtatransform siya kasi nakagat siya eh. Hindi niya alam na nakagat siya. Tapos sumakay sila ng aeroplano ng anak niyang babae. Oo. Tapos yung aeroplano hinayjack. Oh, Hinayjack wow. na mga... Tapos, kumbaga yung bida, yung babae, yung nagiging vampire, nagtatransform siya at the same time, kailangan niya protektahan yung anak niya from sa bad guys at gusto niyang i-reassure na mabubuhay yung anak niya. Ang galing, pare! Oh, pero magiging bloodthirsty din siya, di ba? Yun yung trauma, yun nga drama, eh. no? Nagiging ganun siya, tapos para pinipigilan niya, nilalabanan niya rin sarili niya. Ang galing, pare! Kalimutan ko lang yung title. Hanapin ko nga yan. Ayun. Okay Mamaya, yan. Mukhang masaya yan. Hindi, pandemic eh. Alam mo na, pandemic walang ginagawa. Nanonood ka lang. Oh. Pero ito nga yun eh. Like example, like we're talking about original ideas, no? I think yung, let's say animation. Sa akin yung pinakamalakas na series, animation or not, yung Arcane. Yung? Arcane. Ay, oo, ang ganda ng storya nun. At ang ganda ng art nun. Yeah. I mean, on every level, ang lakas niya. Pero, nakita nyo, gano'ng katagal na dinevelop yun? Alam mo ba kung gano'ng katagal? 5 years yata, may get yun eh. More. Talaga? I think yung daming pera ng producer nun. Hindi siya sa pera. I think it's more like parang they're working their way up. Kasi yung nangyari dyan, I think kasi, parang 10 years yung evolution yan eh. I think, I'm not sure, pero feeling ko from what I understand, nag-umpisa siya, gumagawa sila ng mga cutscenes with the studio sa France. Okay? And as time went on, dun led parang, okay, now we're able to do this, nahanap nila yung timpla, di ba? Ng visuals din, right? Na perfect nila yung pipeline and everything, yung technical, at nag-invest na ng time sa pagsulat ng ng series. Kasi ang ganda ng pagkalatag ng kwento. Really phenomenal. And again, it wouldn't mean anything kung hindi na maganda yung execution. So, ang ganda ng lahat. Imagine mo, everything really came together. And, I mean, I don't think you would see that sa sinehan, pero the fact that nasa streaming siya, I think may naman yun eh. I think laging may outlets naman for these kinds of interesting films or series. Pero baka wala nga sa sinehan. Pero parang mas okay maging series eh, no? Kasi kumbaga mas mahihimay mo talaga yung kwento. Hindi katulad pag yung sa halimbawa 2-hour movie, parang kumbaga super condensed na yung isang book or yung isang idea. Yeah. Yun na-afford sa'yo, di ba? May space ka. May real estate ka para ipalawak or palalim yung kwento. Oo. But I think it works both ways eh. Kasi minsan may napapanood ko ng mga short films na ilang minutes lang. Aba, ang lalim tsaka ang daming laman. Di ba? Napanood mo ba yung recent Love, Death, and Robots? Yung pinakabago. Nung araw na nilabas siya, inano ko na eh. Inano mo na. Okay. So, hindi ko pa napanood lahat pero yung paborito ko dyan, yung Hibaro. Okay? Ang dami nagagandahan doon. Ako hindi. Parang maganda siya visually. Pero, ewan ko. Kasi sobrang kakaiba siya doon sa lahat eh. Sa batch na yun. Yeah, and siya yung gumawa ng Witness. So sa akin, yung maganda sa kanya, parang fearless siya kasi keb siya kung magusto mo siya or hindi. Alam mo yun, yung ito yung style ko. At yung isang bagay na feeling ko, that's why ang lakas na thing niya. Imagine mo, yung buong kwento walang dialogue. Right? Parang yung Witness, ganun din, di ba? Parang Witness. But actually, Witness, may mga dialogue pa nga yun, mga side character, di ba? Ito, purely silent. Ito, purely silent. Now, kasi bingi siya di ba? Bingi yung isang character. Tsaka, ano yung isang character? Yung isang character ay, yung babae, Serena. Di ba? Perfect antithesis, di ba? Perfect antithesis. May bingi, tapos Serena. Nanegate ng bingi yung power ng Serena.
'di ba? Oo nga, no? Ang ganda ng clip. Tapos ito pa. Ito yung malalim diyan. Imagine mo, yung sabi nga nature yung babae, 'di ba? Mm. Oh, ano yung kasama ng mga yung ng bingi? Ano sila? No, Ano sila? conquistadors, di ba? Exactly. So imagine mo, in a silent film, hinimay niya yung colonial struggle ng Oo mga nga, no? IP. Oo. Yeah, Oo. yeah. Oo With nga, no? no dialogue, hindi niya ibibigay mga backstory. You just understand. Okay? Alam mo, kaya siguro hindi ko siya masakyan ng gusto. Kasi pag pinapanood ko siya, pinifigure out ko kung paano ginawa. Alam mo yun? Kasi Ano ba to? animator ka kasi. Live shot ba to na pinaint over? 3D ba to na pinaint over? Kasi kung minsan parang halo-halo. Kaya siguro ganun, pag pinapanood ko siya, putang ina shot to. Alam ko, kuha lang yun eh. Kasi kuha lang yung tubig eh. Tapos ano yung ginawa? Ano ba to? Pintura ba to? 'Di ba? Ganun yung siguro yung technicality yung pumapasok sa akin kaya yung hindi ko masakay yung weird. Oo, iba yun kasi hinihimay mo na yung technical. Hindi na yung hindi Oo. na yung kwento. Yeah. Ako bago mag-technical, may nararamdaman ba ako eh. Kasi maraming magandang technical pero hindi na maganda yung pila, di ba? Ay, oo. Totoo naman. Doon ako sa ano ako muna eh. Pure pure concept story muna Tama. bago hihimay. Pero if you watch yung mga kasi marami siyang ginawa eh, yung director na yun, si Miyago. Ang dami siyang ginawa. Siya yung original designer ng Spider-Verse, right? And I think masyado lang siyang artistic, but that's why hindi niya natapos yun eh. I think masyado siyang malakas. Masyado malakas yung ano niya, yung dating niya. Baka marami na nakialam na bad trip na umalis, no? Bahala ka dyan. Well, maybe. But yung ano rin, yung gumawa siya ng cutscene or video para sa isang game. Pinakita yung proseso niya, walang mocap, walang anything. Yung ginagawa lang niya, may video runs lahat. Pero lahat yan keyframe animation. So, ang dugo niya actually. 3D yun? Lahat yan, walang video, walang ano. In fact, yung nakakabaliw sa kanya, Roto-like. Kasi yung point was, the Roto, I guess, or would be the reference of the basis. Movement. Sabi niya lagi, hindi nga siya Roto eh. Kasi yung point reference lang siya. Kasi yung point is, hindi rin masyadong realistic if you look at the poses. Kasi medyo extreme siya eh, di ba? Oo nga. So yung point nun, yung keyframe niya, yung galaw, mukha siyang totoo, but in fact, hyper real siya. Kasi yung mga, in fact, yung nalaman ko sa Hibado, yung ginamit niyang mga talent, hindi mga stuntmen, yung ginamit niya, dancers. Oo. Nasa movement kasi, kikita mo sa movements eh. Sa movement, tsaka parang sa kanya parang mas violent pa nga yung dating nung alam mo yung sobrang yung kilos ng dancer kasi nga expressionistic siya. Yun nangyari. So I think napaka-interesting ng proseso niya. So even yung ginawa niyang para sa video game, nakita ko yung BTS niya. So like ang dami ng stunts, sinushoot niya. Minsan siya mismo yung nagsa-stunts eh kasi pa medyo athletic yung guy na yun eh. So nakikita mo talaga video lang, parang low res video camera and reference lang siya. Hindi siya minsan sabi niya, hindi siya roto or hindi siya mocap, lang ganun. Akala ko nga parang shoot siya ng sobrang alam mo yun. Sobrang tapos basic na shoot tapos pinatungan na ng 'di ba 3D or whatever. Maybe, I don't know. Di ko naman alam yung buong proseso niya. Pero napaka-interesting nung process tsaka ng output. So yun yung impressive sa kanya kasi parang yun kahit na ano siya eh, parang sinasampal ka nun eh. Alam mo yun, kahit yung witness, di ba? Sobrang arresting ng visuals nun. Lalo na yung ang galing niya sa yung pagpili siya ng mga shots na talagang weird siya. Kung iisipin mo, weird yung shot. Katulad yung, alam mo yun, yung view ng nangangabayo. Pero ang view ng nangangabayo, nakita mo nakatap dun sa likod ng ulo ng kabayo at the same time, parang fishbowl yung dating. Putang ina, sabi ko, ang galing nito ah. Kaya hindi ko naiintindihan yung kwento ko. Masyado ka na-immerse. Na-immerse ako na lulunod na visuals. Parang, okay. Ibig sabihin successful siya kung gano'n kasi hindi mo na iniisip
nawala na Art yung talaga. intellectual ano mo. Oo. Art Sa talaga siya, akin, art. oo, sa akin maganda 'yun. That's a good sign Ang na ganda. nag-work yung pelikula, 'di ba? Tapos Kasi hindi mo hindi na pa pala iniisip tao yun, buwisit ang putya. 'di ba? Ang Lalo ganda, 'di ba? So, nakakainis. pero ang ganda. So may mga inspirasyon ng ganyan sa mundo. So which is good. So the point is at least may mga nakakagawa pa rin ng mga ganyan na kabaliwan na sobrang unique. Oo. Hindi mo lang nakita sa sinihan ngayon, but I think I think nahanap nila yung space to do it. You know, kahit yung isa doon sa this season maganda rin yung mukhang Moebius. Napanood mo Ano yun? yung mga ano? Yung mga Yung daga? hindi Hindi yung sa yun? Ayo, yung mukha siyang Moebius yung French artist. Ito yung babae na nag-crash yung vehicle niya Oo. sa Naka-spacesuit mundong siya. Jupiter. Yeah, Oo. naka-spaceship siya, 'di ba? Tapos namatay yung Oo. kasama niya. I mean, sa akin napakaganda nung I mean, aesthetically, ang ganda niya, and even technically parang to get that level of kasi nahabol nila yung French clear line, di ba? Yung Art. clean line Oo. style, di ba? Oo. Nakuha nila yun, Oo. pero it's a CG pipeline, Oo. pero nakuha nila, ang ganda. So, Painted over yun eh. Parang feeling ko painted over yun eh. yeah, I think, well, yung production team kasi nun, they're the ones sa Japan, yung Polygon. Sila yung gumawa ng, if you know this, yung Blam, tsaka yung Knights of Sidonia. Sila yung Mga nag-produce nun eh. games. So, no, ano siya, anime. From manga. Ang ganda nila kasi alam ko nung napanood ko yung Knights of Sidonia, galing ng 2D artist ito kasi 2D siya pero on model lagi. Yung pala Ito yung 3D. mga spacesuit sila, di ba? Oo. Grabe, galing ng husay ng mga artist nito. Tapos yung pala 3D pala yung whole thing. Pero hindi siya mukhang 3D. Yung galaw nila hindi 3D. Nahabol nila yung timpla. At sila din yung gumawa ng animation for that episode. So ang husay nung paggawa nung ano na yun, kahit sa technical level. Iba no, nakakatuwa no pag nag-geek out tayo dun sa mga foreign products. No? Parang kailan kaya tayo makakita ng ganun locally, no? Well, I think it's happening. Nakita mo sa FB ngayon? Yung ano? May isang comics artist na indie. She just signed Hattori ba to? Kakapirma lang niya ng 3-book deal with Disney. Yung comics niya ay Pinoy-based, Oh, Pinoy shit! set, Pinoy mythology, Disney is publishing. 3-book deal. Astig. We're there na. Pero akala ko gagawing parang Well, hindi pa. But the point is, the fact that Disney is okay na. publishing it, Okay din yun. Okay yun na din yung yun. start. Kasi, I mean, think about it. If 13, it took 13 how long to become a series, di ba? It's ang dekada rin yun. Ito, imagine mo this young writer-artist. Indie writer-artist, biglang kinuha ng Disney books. So she's gonna be a Filipino author published by Disney. So may distribution siya. Pero yung point is, yung kwento, Pinoy yung characters. Yun okay. Sa Pinas. Diba? Yun na yun. Napupush yung culture natin. Yeah. Diba? I think nandun na tayo actually. I think yung importante ngayon is that kailangan, and I think we're showing it here with this young girl being picked up. Kasi yung worry mo lagi is kailangan deep yung bench. Di ba? Kailangan deep yung bench. Diba? So kasi hindi kung lang naghanap sila, lahat. okay, ano pa meron dyan? Diba? Ito, dami pala. Pili tayo, di ba? And that's yun yung kailangan ma-sustain. Kasi imagine mo, pag sabihin lang, okay, nakailang season na tayo ng 13, what's next? Di ba? Di ba? Yung ganun yun eh. So kailangan may nakapila dyan na handa na. Hindi yung parang dinidevelop lang. Parang handa na siya kung mag-greenlight siya bukas, handa na siya. And I think that's how it works even abroad. Like from my understanding, sa mga ibang nami-meet ko na from mga workshops and things, right? Like yung isang mentor namin, VFX guy siya sa Hollywood. He worked for DreamWorks a long time. At sinabi talaga, medyo matindi yung preparation. Kasi yung point is you have ilang taon yung development mo, right?
Pero pag time mo na sa pilahan na mag up to bat ka, right? Right, up to bat ka na. Yeah. Kung Ka na hindi ka dapat. handa, next one. Ganun yan Oo, eh. tama. So yun yung kung ganun yung, if that's how the rest of the world functions, mas mahaba lang yung production scale. Kailangan ganoon tayo. Handa rin tayo na okay, after this, who's next? Alam mo yan. At may ano din, may nakapila sana. Siguro kasi minsan, 'di ba nabasa mo yung pinabasa ko sa'yo. Meron din akong pinasahan noon na parang tapos in-invite nila ako. Sabi, "Sama ka minsan sa isang virtual meeting." Oo. May mga magpe-present ng kanilang mga concepts. Tapos yung iba may parang halfway through na sila. Kumbaga meron na silang mga designs and then meron na silang may mga maikling video clips to show. Puro Filipino concepts. Natuwa ako, pero nanonood ako, pinapanood ko sila. Puro bata, bro. Puro bata talaga. Si Tis, ganun. Yeah. Nakakatuwa. Kaso napansin ko lang, nung minsan tinanong ako, parang ikaw, sir, sabi. Isa lang mga comment ko, magaganda yung concepts nyo. Pero bakit lahat yan, itsura, anime? Yung design. You mean yung design? Dapat, pwede ba tayong humanap ng mukhang Pilipino na hindi na yung ano ba yung style na yun? Hindi yung big eye na hindi yung ganito yung mukha, kumbaga. 'Di ba? Sa anime ganyan yung mukha eh. Laging matalim yung. Sabi ko, okay yung mga I think feeling ko dyan, kita mo sa dyan. But I was gonna say na, I think generational yan eh. Kasi syempre, lumaki yung mga batang yan sa sa mga cartoons nila, di ba? Tsaka manga. Kasi I think, pero nag-umpisa na yun sa generation natin eh. I mean, wala pa nga ako dito, may Voltage 5 na, di ba? So feeling ko, na-influence na, may Daimon, may Mazinger Z, di ba? So feeling ko, kahit noon pa, may anime na talaga dito sa Pinas. And I guess, sorry, medyo na-choppy pala ako. Hello? Hindi, okay lang. Naririnig pa rin naman namin. Yung video lang yung okay lang. Tapos iniisip, tinatanong nila, ano pa raw yung pwede kong, ano pa raw yung napapansin ko. Sabi ko, bakit puro masaya? Hello? Dinig mo ako? Hello? Narinig eh. Naririnig mo ako? Yeah, ngayon. Medyo choppy lang. Okay. Hindi, yun. Pero sabi ko lang na kahit noon pa, di ba, may anime na sa Pinas. So, feeling ko talaga, that's just exposure. Kung nakagawa siguro sila kuching ng mga cartoons ng panahon nila, baka hanggang ngayon, kuching pala yung itsura ng mga comics natin, ng mga manga natin, or yun, manga, but cartoons natin, di ba? Depende rin talaga Naalala mo yung Dayo? Oo. Napanood mo ba yun? Ang ganda ng design nun, di ba? Ang ganda ng design nun. Pilipino yung itsura niya. Oo. Di ba? Cute siya. Ito yung manananggal, di ba? Yung batang manananggal. Gusto ko yun yung kasi nakapag-animate din ako ng ibang konting scenes doon. Meron ako nakita, i-animate nila yung pakpak. Ang ganda kasi 4 yung pakpak ng mga ng mga manananggal doon eh. Merong malaki, tapos meron pang isa dito maliit. Yung mini. Parang paru-paro yung itsura nila. Masarap panoorin pag ina-animate nila. Sabi ko, galing na ito mga. Pero yun yung point ko. Yung design nila is Filipino. Hindi rin naman siya yung parang, ay, mukhang Disney or whatever. Doon talaga, yung visual na cue na Pinoy to eh. Pinoy siya. Yun yung napansin ko doon sa mga bago, yung mga inaano nila. Sabi ko, ba't puro masaya? Wala bang gore? Yung well, iba naman, yung nga sabi ko na, ito yung mga nako-consume nilang media eh. Alam mo yun? I think there is something to be said that I think may part infantilization in the last few years. Kasi everything is pa-cute. I think everything is a bit I guess maybe surface.
Yeah, that's the fun part. Kulang ang mga punks ngayon. Kulang mga punk. 'Di ba? Yeah, there's that. Kasi ako wala naman akong issues of being sensitive, but I think it's more like napaka limited ng bandwidth ng Tama. mga Kumbaga ito lang hindi ka pwedeng lumabas dito. Pag yeah. medyo iba na, medyo ay hindi na pwede 'yan kasi Mm. nagpakita ka ng tumulo yung dugo eh. Yeah, so I think it's an exposure thing too. Kasi nga, if you're only exposed to like Pokemon, 'di ba? Then hanggang doon ka lang. Hindi mo nakikita yung mga Japanese gory comics, 'di ba? Alam mo, 'di ba? I mean, maraming matinding Jap horror comics and pero kung di ka exposed doon, you would not know. Ganun lang yun eh. So it also says a lot about yung bandwidth ng creators na parang ito lang yung exposure. So ito lang yung lumalabas. So encouragement ko talaga sa mga younger creators, really, kailangan tumingin ka sa mga ibang bagay na hindi ka exposed. Manood ka ng art film, manood ka ng European something, manood ka ng South American whatever. Baka ma-expose ka and you'll find something interesting. Yung isang, like we're talking about pandemic viewing, yung isang pinaka-interesting reason na panood ko nung itong pandemic was a Colombian series. Detective show siya, pero indigenous yung yung may malaki yung indigenous people's content. Right? Ano yung local yung nila. Hindi lang, I mean, indigenous, as in like tribal, as in like talaga? Tribal talaga? Yeah. Kasi yung doon, yung kwento niya, ginamit nila, that's why ingenious nga siya eh, kasi parang detective story siya. But detective story about killing IP area at yun yung entry point mo sa indigenous culture. Na you realize there is I mean, ang lalim ng kultura nila, 'di ba? Pero yung ginamit na detective story para pasok ka. Ang ganda. I mean, that's one of my favorite series I saw. So kailangan Green Frontier, Frontera Verde. Green Frontier. Yeah. So my point is, guys, that kahit na kung movie fan ka or anime fan ka, manood ka ng ibang ibang pelikula kasi you might learn something, ang daming cinema dyan na sobrang ganda sa ibang languages, ibang cultures. And it doesn't do you any favors to just be like this. Alam mo yan? But nakikita mo, it doesn't help you as a creator. Kailangan talaga lumawa. Yun lang. Yung paano ka na ano yung first movie na na-involve ka locally? Locally, yung RPG. RPG siguro yung nag-Viva ako. So, anong movie? Yung nung time pa ng Viva Hot Babes. So may isa akong pelikula diyan na I'm sure is a bit racy. May erotic pa talaga? Oo. Si Gwen Garcia yung bida ko. Pengi ako ng stills Nasa Viva Max nga yun eh. Nga siya sa Viva Max. Nagulat nga ako kasi tanda ng film yun. Nag-number 3 siya ulit eh. Anong title? Room 213. Yun. So, yeah. So, actually, I think ginawa ko yun same time as when I was helping out sa RPG. Sabay sila. Ayun, baka yun yung first na lumabas. Si Gwen Garcia at si Alan Dizon. So sila yung So imagine mo yun, nakagawa ako ng na feeling ko parang siya. I mean, nagulat ako na nung pinalabas siya ulit sa Viva Max, siya, chart din siya number 3, number 4 ng ilang linggo. Oh, nice. So na-shock ako doon. So parang ikaw naging director doon. Yeah, ako nagsulat tsaka nag-direct. May I have a writing teammate consultant on that. But yeah, so yun yung first action, tapos the rest karamihan dyan mga indie talaga eh, like a lot of films for Cinema One originals. Napakilala kita sa wife ko kasi yung wife ko ngayon is nagsusulat ng mga scripts. Okay. Ayun. Yung naman din yun, dahil din sa pandemic yun, parang feeling niya gagawin ko na yung mga bagay na gusto ko kaysa yung alam mo yun. Yeah. Oo. Go. Sige. And yung secret dyan naman, I think ito yung natutulungan ko recently kasi kailangan mo lang talaga simula.
magsimula at kasi sulat mo na, it exists na eh. Di sa utak mo eh. Alam mo yan, may object ka na. Ito siya. Hindi naman ibig sabihin na hindi siya mag-evolve from that point. But the point is, may starting point ka na, may baseline ka, right? And yung baseline na yun yung iikot mo eh. Dadali mo siya sa, whether you pitch it sa mga competitions, you pitch it to labs. And ito nga yung discovery ko nga recently kasi nung mas bata ko, hindi pa uso yung mga labs na yan or anything, di ba? Wala pa yung mga yon. But I realized, it's so helpful to get involved with these workshops and labs because yung mga nakikilala mo doon, yung mga kamo doon, you all rise together eh. And that's the important thing. It's you can't be in a special film, hindi ka pwede sa vacuum. Unless you're one of the crazy guys who can animate by themselves in your house. Alam mo yan? Na one-man band, but sa katotohanan para lang magawa mo to make it easier, not easier but more feasible. You have to find your peers and your mga katribo sa sa medium nyo eh. So it's very helpful to get involved in these things. Tapos after nung kay Gwen Garcia na movie, anong next na project mo sumunod doon? So after that, I think kasi dito nag-umpisa yung mga sinemuan namin eh. So again, it's initial linear, no? So example, yung nangyari noon, yung asawa ko, nakapasok siya sa isang documentary grant workshop from the Goethe Institute. And nag-research kami tungkol sa mga martial law detainees with a focus on the women who were not just detained pero buntila sa preso, sa preso, alam mo yung gano'n, yung mga talagang bigat, ang bigat ng mga kwento nila. And in meeting and interviewing these women, nabuo namin ng isang the first of our martial law films, which was Kaoryang. This is for Cinema One. So ito yung starring Alessandro De Rossi. Doon namin siya nakilala. And yung kwento, and based talaga sa, naging composite yung character niya, but based on our research. Again, yung kwento kanina, ba, talagang research-based documentary, nakaugat talaga sa katotohanan. Of course, these are really based on a real thing. So we did a lot of research. We reenacted the Diliman Commune, yung nung pumasok yung mga Metrocom sa UP. May nasusunog na beetle doon, may pinausap kami na beetle ng W beetle sa harap ng Palma Hall. Na-recreate talaga namin yon base sa mga research namin. In that time, so ginawa namin yung Kaoryang. We also were able to create The Guerrilla as a Poet, which is another martial law film. Hybrid docu, parang fiction, hindi man fiction, parang dramatizations of the historical events, right? And then we did another one, after doing all those, doon namin natapos yung docu na inumpisan namin 7 years before. Kasi parang yun nangyari doon, nauna yung mga fictional, hybrid films, because it took us a long time to get the rights to some material, mga archives, hindi yung na-release eh. So imagine, maghintay lang kami para ma-release yung footage para magamit namin. So nagawa namin yung 3 pelikula na yun tungkol sa martial law. The last one, which is the documentary, yung History of the Underground. And we also made another one kasi ninong ng asawa ko si Nick Joaquin. Kay yung national artist natin. Yeah, so imagine mo lumalaki siya ni Joaquin doon sa bahay. Talaga kasama niya sa bahay na kinalakihan niya? Well, kasi kaibigan ng tatay niya eh. Kasi yung tatay niya, madalas si Manong Nick sa kanya. Yeah, kasi yung tatay niya yung editorial cartoonist si Nick Joaquin. Kasi talagang nag-hangout sila lagi. Minsan sa trabaho tsaka sa bahay. So ginawa namin yung Daling Nick na yon. Again, hybrid film. Parang na-interview namin yung mga tao. Namin yung stories niya at may dramatization pa. So sobrang siya, napaka-meta yung concept niya. And nagawa namin yun. So really... Bro, alam mo, okay din na nagkakwentuhan tayo. Marami kong i-research uli na para panoorin. Wala. Tapos nakakatawa pa kasi 2 nights ago, nagiinom kami sa Antipolo.
nag-uusapan namin si Nick Joaquin. Ayun. O, diba? Yeah. See? So, and yung nalaman ko nga doon was it, again, you can see medyo may fixation kami sa martial law stories kasi ginamit pala niya yung award niya as a tool to release a young detainee. Kasi ayaw niya more than siya, 'di ba? Kasi yung gagamitin siya di ba? Gagamitin siya ng administrasyon, 'di ba? Para ma-deodorize yung dating nila. But he's okay, gagawin ko to, I'll accept this if you release this writer. Oo, 'di ba? So ang ganda ng kwento, very dramatic. It's real story. Yeah, may access talaga kami doon sa mga kilala niya. And this all feeds into the fictional stuff. So, kumbaga, nagawa namin yung mga heavily researched, heavily parang realistic stories. So, nakapaghalongkat din kayo ng mga lumang pictures niya. Yeah, oo naman. Yeah. Yung mga masarap, no? Recordings pa. Audio recordings. Audio recordings na nakuha namin from the late F. Chenil Jose's son. In-interview niya si Nick Joaquin nung college student siya. We found the recording. Oh, yeah. We found the audio recording. So, yung boss ni Nick talaga sa film, yung actual voice niya. Marinig mo yung boses niya. Panonoorin ko yan. Yeah. So yun, Cinema One yun. And yun nga, at the same time, nakagawa ako ng mga, yun nga, mas conceptual na kwento. Like yung Woman of the Ruin, si Alessandra na naman yung bida ko. Ano siya, parang Gothic, Pinoy Gothic siya eh. Kung Nick Joaquin tayo, di ba? Gothic Pinoy si Nick Joaquin. Gumawa naman ako parang Gothic na sci-fi na ano siya, para siyang fable yung dating niya. Pero again, nakaugat siya sa katotohanan. And then same with yung so Woman of the Ruins yun. And then yung huling na shoot ko na feature yung ALIMUON, ito yung sci-fi ko talaga. Na may spaceships tsaka may laser guns. Pero kahit yun, ito yung maganda, Joy. Like, kahit ganun yung itsura ng ALIMUON, sobrang saya ko nung pinanood siya ng mga old-timers nung nag-premiere siya. Alala ko may lumapit sa akin at sinabi niya, naiintindihan ko yung metaphor. Kasi nag-gets niya, ano siya, di ba binanggit ko yung Metrocom kanina sa Kaoryang, yung tatak ng mga police spaceship sa ALIMUON, Metrocom din. Metrocom talaga yung tatak niya. So ibig sabihin nun, so naintindihan nila yung connection. So kahit yung damit niya, yung damit niya mukhang Star Wars, pero yung saan siya galing, recent history. Paano yan, bro? Yung history natin, binabago eh. Yung nga mahirap. That's why kailangan gumawa tayo ng trabaho na hindi siya makalimutan. I think we have we do have a heritage of finding a way to make sure these are not forgotten. Okay, example ko dyan yung mga moro-moro play. Okay? Ginawang illegal yung pag-practice ng martial arts natin, yung gano'n, di ba? But nailagay natin sa art natin, sining natin, di ba? And I think ito yung susi eh. Ito yung kailangan natin gawin bilang mga artists. Para nga hindi makalimutan, or hindi makalimutan, maintindihan ng mga tao. Right? Kung bakit ganito. Bakit parang never-ending time warp loop tayo? parang feeling ko sa ano yung parang games tayo na lagi tayo pinapatay tapos start from zero. But, slow is learn, pero sana naman makatulong tayo sa mga ganyan na bagay kasi delikado yung pagbura ng kasaysayan. I mean, delikado siya. That's the real word. Hindi siya parang inconvenient, delikado siya. Ay, nako. Anyway, huwag na tayo doon. That's why feel ko yung baseball cap mo eh. End of man. Parang feel ko yan. Favorite band ko yan. Oo. Pero may meanings ngayon eh. Di ba? Lumawag yung meaning. Okay, kahit dun sa kasi di ba nga, part ako ng metal scene, underground metal scene.
sobrang buhay na buhay ngayon dahil sa mga nangyayari. Everybody is so inspired. Everybody is Yeah. so pissed off. Kaya ang daming naglalabasang albums, daming naglalabasang bagong music na yun nga, nagre-reflect sa mga nangyayari sa atin. Which is okay din. Yeah, ganda. Yun yung kailangan natin. Yung other point, punk's not dead, di ba? Yun yung, or metal's not dead. Yung kailangan to. So, kailangan talagang ituloy lang yan. Yung ALIMUON, paano nagsimula yun? Yung ALIMUON? Ano siya? Offshoot siya nito. Yeah, as in like so nauna yan. Nauna yan before yung ALIMUON. It's a parang messed up story. Pero yung point is yung start talaga was the idea, yung OFW talaga, right? Hindi pa nga comics siya eh. As in sinulat ko siya as a screenplay first. Tapos ito, gawin ko nga ng parang sigurado ko kung enjoy ko ba yung mundo nito, gawa ko ng comics, parang gusto ko yung mga characters ito. Alam mo yun? So sabi ko, sige, I'll explore. And nasulat ko na yung script. And I remember yung sa every time pinipitch ko siya or nag-workshop or something, laging tinatanong ng mga tao, bakit umalis yung mga Pinoy sa Earth? Gano'ng kalalaba yung bansa natin? Bakit umaalis lahat, di ba? So sabi ko, magandang tanong yun, di ba? At hindi ko siya pwedeng isiksik sa isang kwento kasi ibang kwento siya. And alala ko yung nangyari doon, minsan talaga buhay, man. Minsan, you just meet who you need to meet, no? So, nagkataon lang, random, may party. Saling pusa lang ako. Tapos, may tumabi sa akin na mama, pakilala sa akin, tapos na-discover ko, siya si Hill Carandang. Sir Hill Carandang is the, like, godfather of Filipino organic farming. Ibig sabihin nito, 70s pa lang, di pa uso tong organic farming, pinupush na niya to. Okay. And, so, ganda. So, nag-uso, matanong ko ng tao eh. So, tinatanong ko siya, what if? Within 30 minutes, na-outline na namin sa mga scenario na to, yung peace and order, economy, yung, ano yung mga strategies to survive, all these things. Sabi ko, ito yung sagot ng question na yon, right? Ito yung sagot. So, nagkataon, minsan that's why deadlines help. Nakita ko may isang festival na may palapit na deadline, yung To Farm Film Festival. Yung To Farm, they really focus on, realistic, social realist stories. And first sabi ko, alam mo, tungkol naman sa farming to eh, so why not? I'll give it a shot. Pero wala akong illusion na they'll even consider kasi sobrang far out ng concept, di ba? ng ALIMUON, right? Parang walang ang saya ko lang na nung nabasa nila yung script, nag-gets nila. Ito yung, I think may nag-explain sa akin yung interesting, I'm so happy they got it, was it, yung ibang kwento kasi, yung location lang sa bukid or sa, alam mo yan, sa farm or, pero parang it's just situated in that place. Location lang siya, setting. Yung ALIMUON kasi tungkol sa agrikultura. As in, what happens if it's banned? What happens? It's a bigger question. At that's why credit to the committee. Nakita lang yung agad. Actually, ito yung pelikula. It's actually talking about farming. Not set on a farm. It's about farming, right? May spaceship lang. Saka may mga laser guns. But so that's how na nag-umpisa yung ALIMUON na parang siya yung sagot sa isang tanong sa isang script at naging pelikula. So yung OFW tsaka yung ALIMUON is one universe. Yeah. In fact when you yung sa opening text ng ALIMUON, may kita mo yung term OFW, Outer Space Filipino Worker. Kasi yung asawa, yung bida ko si Ina Fileo, yung asawa niya na gumanap si Carl Medina. Si Carl Medina sa pelikula, siya yung OFW. So yung point is doon, may LDR sila, alam mo na, long distance relationship, all these things. Lahat yung mga problema ng mga pamilya sa mundo natin na makahiwalay, na matagal, ginawa kong
exponential dahil, Available super. pa yan, yung mga yung mga books mo, yung mga comic books pa. Well, like I said, yung you can read this for free sa sa PenLab. May digital Hindi, copy doon. gusto So, ko alam mo naman ako, gusto old mong school legit, ako eh. I think may tira akong ilang issue pero wala na akong number ones. Ay, wala na din akong Ben. number twos. Oo. So you'll get tawag dito, watak-watak yung kwento. Hindi, Pero pero kung ano yung meron ka, score ako. Sige. Oh, Para I'll score you para Yeah, man, of course. So kung may sino man dyan na may gusto, ulitin nyo lang ako sa FB. Tapos halongkat ako ng kopya kung anong tira dito. But yeah, that'd be great. Yung ALIMUON is under what production siya? Well, it was produced by Tufarm, so Tufarm Film Festival. Okay. Sila rin talaga yung nag-finance nun? Yeah, so it's financed by them. And I believe actually kaka-screen lang nga niya last weekend sa isang festival. Online, it was an online festival. And yun yung interesting kasi 'di ba sci-fi siya. Yung nakakatuwa doon parang dahil nagawa namin right before the pandemic. Nung pandemya, naging cyber talaga siya kasi naging cyber screening so kahit saan sa mundo biglang nagsi-screen siya sa mga events. So napaka-interesting. Pero kami, saan namin siya pwede mapanood? Ito yun. I-like nyo yung ALIMUON page sa FB. Kasi doon ko pinapost yung mga screenings na yan, right? Kasi I think right now wala pa siyang, I can't disclose yet if it will be on a streamer or kung may plans ba. But right now kasi doon siya naka-focus ngayon, mga special screenings. So what'll happen is yun, for a day or two available siya at pwede siyang i-screen. So i-like nyo lang yung ALIMUON page. Dahil sa'yo, na-discover ko tuloy si Ina Fileo. Ay talaga? Oh, magaling yun. Ang galing niya. She's fantastic. Actually, first time ko napanood siya sa first film niya, yung Endo, na directed Jade Castro. Alala ko pa nun, gotta work with that girl. Sabi ko, galing niya. So, napaka-natural niya. Iba rin Iba rin yung pedigree ng ma'am na yun. Kasi, hello. ina naman, diba? Saka tatay niya, diba? Idol ko airpat nun, pare. Lalo na pag yung tipong yung tarantadong kontrabida. Oo. Talaga yun Diba? Lakas ng dating niya, diba? Yung mata niya, diba? Oo, diba? Lisik Yeah. Ganda. So, imagine mo, yan, sa acting royalty yung niyan Johnny D, Loris Gil yan Yeah. The best, diba? So, yun. Yun yung masaya sa pelikula, diba? Nakakatrabaho yung mga idolo mo, mga musa mo, diba? Yung maganda na-experience ko yun sa music kasi yung mga dating idol ko, tapos ngayon binibigyan na ako ng view. Diba? Okay din Anong tawag doon? Scene by senpai, diba? By sensei. So, in the future, itutuloy mo yung universe na yan? Yeah, I think so. Movie-wise or... Mas maganda siguro yan, series, bro Yeah, well, we'll see. I mean, yun talaga yung perfect na medium para sa storytelling ngayon, visual. Series talaga Yeah. And you have space nga. You have space to daming space para magkut-kut. Yeah. Yeah. But definitely, I think na yung na-prove ko sa sarili ko. Kung yung question ko sa sarili ko noon na gusto ko pa talaga magbabad dito sa mundo nito. Gusto ko pala. Kasi nakailang output na siya, 'di ba? So parang so I think it's a deep well. Yun yung maganda sa kanya. It's and sometimes it doesn't happen often, 'di ba? Yung may isang idea na sobrang parang wow, pwede mo i-revisit na parang tigyawat na namamaga. Masarap kutkutin, no? Hindi gumagaling kasi talagang kutkut mo exactly. Kasi enjoy ka sa pagkutkut, di ba? Oo, di ba? Makati siya sarap kamutin Ay, sana magkaroon ako ng time uli para gawin yung sa akin. Kasi, nung natuwa din ako na nahisulat ko yung parang kahit si Mrs., sabi sa akin ni Mrs., puta, nagsusulat ka rin pala. Sabi ko naman, gumagawa ko lyrics, no? Hindi, nagsusulat ka rin pala ng kwento. Oo nga kahit ako nagulat di ba pero yung feeling mo, di ba? Imagine mo, at saka naisulat mo siya, di ba? It exists, di ba? Pwede mo siyang hawakan na,
Yeah. meron ka ng foundation para mag-build. Yeah. And there's nothing more, no better feeling na parang, ano yun, yung possibilities are endless, but you have a strong, ito yun, di ba? Hawak ko to eh. Ang ganda nun. Yeah, go lang yan, man. Kailangan tuloy lang yan. Sana magkaroon uli ng free time para ano. Pero may mga designs na ako. As in, lahat sila may designs na. Yeah. O dapat siguro lang yan, i-carve out mo lang yung oras, every day kahit 30 minutes lang para ma-devote sa, parang umuusog siya, di ba? Problema kasi sa akin, pag umpo ako doon, para ako mahilig ako sa rabbit hole eh. Pag nalaglag ako doon, maghapon yun, pare. Deadline na, wala pa tayo, deadline na. Deadline na sa work, hindi ko na magagawa. Yeah. Ano yung favorite mong local film? Local film? Oh man, like well, sa akin there's a few. I think well, I gumawa ko ng docu tungkol sa kanya eh. I think sa akin yung Himala. I think that's the it's a funny story kasi yung napanood ko siya. Yeah, ni Ate Guy. Yeah, kasi kasi nung napanood ko siya, ito yung nakakatawa nga, hindi ko siya napanood dito eh. Napanood ko siya sa New York. Pero napanood ko siya sa big screen. Yeah, 83. And ang lakas ng tama niya, alala ko kasi napanood ko siya sa festival. Sa sobrang lakas niya, nagpa-play na yung kasunod ng pelikula na Ate Guy rin, na maganda rin yung 3 Taong Walang Diyos. Pero hindi ako makapasok sa bagong pelikula kasi nga yung utak ko nasa Himala pa din, right? So isa yon, I think that yung kay, of course, yung kay Lino Broca, yung Maynila. Man. Sa mga kunang liwanag. Grabe yun. Sa akin, yeah, Maynila sa mga kunang liwanag. Yung dalawang yun talagang, man, yun yung dalawang holy grail sa panahon yun, no? And I think there's one film actually, ito yung nakakatawa, may isang pelikula na napanood ko pala noon, sa sobrang intense niya, parang na-block out ko siya. Right? Nalimutan mo? Hindi ko siya nakalimutan, pero bineri ko sa subconscious ko, right? Trauma ka, pare. Yeah, and you know what? And it's one of my favorites actually. Yung Isla. Oh, ni Derek Elwood Perez. Ito yung pelikula si Maria Isabel Lopez. Ay, pucha, oo. Siya yung sa ano yan? May sinto-sinto na nirelo siya. Yeah, may ganun. But it's also the one na siya, na parang religious siya, pero sobrang sensual niya. Parang, ang daming conflict, ang daming conflict sa buong pelikula yung gabi from within herself, tsaka yung community, grabe yun. Like, I remember, kasi yung first scene nun ata, yung may kinatay sila ng diba, na may kinatay na na baka. Talagang pinakita. Tsaka parang, kasi may mga bata pa doon. Parang sobrang traumatic yung eksena. I remember nung napanood ko siya recently, parang, oh my gosh, I remember this film. Ano ko talagang binlockout ko lang talaga kasi ang tindi niya, na sobrang intense niya. But I mean, those are some of the, syempre all those are 80s films na, pero yun, sobrang gustong-gusto ko yung tatlong yon. Tsaka, and also there's other ones, like, I mean, Itim, of course, by Mike De Leon. Amazing, My first film ni Mike De Leon. Yun ba yung sino bila? Si Charo Santos yun, 'di ba? Yung sa yung opening scene sa yung isang main character photographer, right? And si Tommy Abuel ata yung yung photographer. Yeah, siya, basta yung mood nun, grabe yung ang lakas ng mood niyan. And may isa pala, I can't believe I forgot this. This one really gets to me until today. Yung Karnal ni ni Marlo Diaz Abaya. Si
si Philip Salvador. Yun ang man, yung kwento nun kasi 'di ba, parang turn of the century siya ata, or I mean early 20th century, medyo period, Timid lahat. and well, may parang si Philip Salvador, umuwi siya, kasama niya yung young bride niya, tapos yun manyakis pala yung tatay niya, winate yung asawa niya. Parang grabe nung kwento na yun. Si Joel Torre, parang pipe ata siya doon. Basta ang ganda ng, one of the most astonishing films din. 80s pa rin, no? may may time. So that decade was pretty strong in terms of cinema. So Ay, sa akin, yun yung mga panahon na when movies were movies talaga. Yeah. And yun yung point ko na Unapologetic talaga sila na shit. Yun, katulad nga sa mo, putang ina, nakalimutan mo dahil na-trauma ka, parang binaon mo sa limot. Yeah, diba? And ang dami nga doon, like even like Direct Pecca's films too. Like I love them, like yung Ora Plata Mata, tsaka yung Scorpio Nights. I mean, I think those are Scorpio Nights, you might malign it as a, people might just dismiss it as a bomb film. It is not. Ang grabe ang dami niyang sinasabi sa pelikulang yon. Ma-texture yung movie na yan. Well, ma-texture naman si Direct Pecca kasi siya, PD siya noon eh. Pero ako, obviously, pinanood ko yun dahil tangina boobs to eh. Pero after a while, siyempre, tumanda na, pinanood ko ulit. Tangina, iba rin yung texture nitong taong to. Ma-texture talaga. Yeah. Well, again, ma-texture. Madilim, no? Mahilig siya sa madilim na no? Well, yeah, but I think well, di naman lahat kasi siya yung gumawa ng Magic Temple eh. Magic Temple rin, siya din yun eh. I think, hindi kasi production designer kasi si Direct Pecca noon, di ba? So alam niya yung aesthetics, alam niya kung paano yung i-shoot. Pero gumawa siya ng mga kiddie films. Yung last film niya with Direct Lori Reyes, kiddie film, yung sa MMFF. Itong recent, pinalabas siya after he passed away na eh. Itong recent MFF, children's film naman yon. So kaya naman niya, hindi naman na parang kailangan madilim lagi. Pero I think napakahusay ni Direct Pecca at malalim yung paglagay niya ng mga tema sa mga kwento. That's why gusto ko yung Scorpio Nights kasi parang okay, yeah, on one level, yes, it's an erotic film, but if you look at ano yung sinasabi niya, grabe yung tira niya sa and administration noon. 'Di ba? Imagine mo lang yung 'di ba estudyante versus police. Alam mo na, 'di ba? Right? So, alam mo na yung ibig sabihin noon. So, siya, napaka mabigat at malalim yung bagay niya. Yung mga most recent, walang sa standard. No, of course. There actually yung maganda ngayon, malakas tayo. Unang-una malakas yung mga female filmmakers natin ngayon. Grabe sila. Astounding. And all genres, di lang sa fiction. We're talking about even sa documentaries. Some of our strongest films are actually documentaries ngayon, and they look like feature films. Alex Arumpak directed Aswang recently. That was I think our it's our most parang well-funded, internationally funded film. Docu siya. Pag panoorin mo siya, mukha siyang feature. Napakahusay ng pagka-shoot. Okay? And she shot this for I think 2 years straight. Tungkol siya sa mga EJK. And she niya every night. May sinushoot siya. And ang lakas ng pelikulang yon. And then the other ones, of course, even sa fictional side, there's a recent film the other year, si Ray Red direct niya yung Babae at Baril. That's on Netflix right now, I think. Si Janine Gutierrez yung bida doon. Ang ganda ng pelikulang yon, ang lakas. Babae at Baril? Yeah. Baka lilista ko. Yeah. Sigurado. Syempre may metaphor din yan kasi 'di ba sinabi ni si Jean-Luc Godard ba yan, sinabi niya, kailangan ko lang para gumawa ng pelikula ay babae at baril, 'di ba? So ginawa niya yung title niya, pero syempre may yun na mismo. Pero may social context syempre yung kwento niya. So ang lakas. Actually malakas yung mga reds eh. Umpisa yun sa
kay Raymond Red, di ba? Nanalo siya ng Palme d'Or 20 years ago. Mm. Even si John Red, siya yung nag-umpisa ng digital mga Viva films ng 2000s. Kapatid ni Raymond Red yun. And now, ito yung mga anak nila. Si Nick Red, siya yung director ng Birdshot, siya yung nag-direct ng Neo Manila. Lakas ng mga yon. I think Mick Red is the first guy who had a Netflix produced, at least that's what the press says, Netflix produced film, yung Dead Kids. Sa kanya rin yun. And of course you have someone like Eric Mati, binanggit mo yung On the Job, diba? I mean, ang ganda ng On the Job. And even the new one he did, yung The Missing Eight, diba? Nanalo si John Arcilla sa Venice. Imagine mo yun? Yung best actor, diba? So talagang marami tayong... Pero paano no? May mga ganong accolades katulad ng nangyari kay Sir, nanalo siya. Pero parang, sa atin parang, Again, it's a conditioning yan eh. Kung na-condition ka, ito yun pare, kung na-condition ka sa afternoon show na may kumakembot na babae at yun lang yung hinahanap mo, bakit mo ka manonood ng Venice winning film? Wala sa radar mo yun. Di ba? So, gets mo, di ba? Kung yung, ito yung classic example ko eh. Sasabihin natin, let's say, ballet. Di ba? High art yun. Pang elitista lang yun, di ba? Pang mayaman, di ba? Pero guess what? In Soviet Russia, na-enjoy ng mga magsasaka yung ballet. Bakit? Na-expose sila. Kasi yung weekend entertainment nila, may bus, dadalhin sila sa concert hall, manonood sila ng ballet. So sa kanila, yun yung doon sila exposed. So yun I think it's as simple as conditioning. Kung na-condition ka lang sa rom-com, kung na-condition ka lang sa wawawi, doon ka lang. Diba? Right? So ganun yun eh. So I don't blame the audiences naman for that kasi nga conditioning siya. But that's why kailangan gumawa ng ibang klaseng pelikula. At sana ito yung $1 million question. Paano mo siya mai-distribute para mapanood ng mga tao na hindi sila exposed sa mga ganyang klaseng pelikula, right? Para lang matikman nila. Malay mo magusto nila, di ba? Right? So ganun yun eh. It's very much I think a distribution issue. It's not I don't think it's the cultural taste issue is because of conditioning. I don't think it's because hindi natin kaya mag-appreciate ng ganon. Kasi I don't believe that. Paano ma-reverse yun? Kasi pare, matatandaan na rin tayo, parang all the while, parang laging ganun ang nakikita natin, parang wala naman changes na nangyayari. May mga nangyayari at the side, so underground, may mga nangyayaring ganun. Pero, di ba? Kung hindi mo hahanapin. I think naman, I think it's about exposure. Again, it's about education. Like binanggit mo, kung lahat ng young artists ay ginagawa lang manga na ito lang yung manga na ginagawa, so 98% nami-miss, di ba? So kailangan talaga ipalawak yung bandwidth. And that's only through education, through exposure. Hindi ko naman sasabi easy kasi nga syempre ano pa rin tayo, we're under this kind of very very mercenary system, di ba? It's not really built to support original ideas and original thinking. But that's why may underground, that's why may punk scene. That's why may metal scene, di ba? Di naman ever nagiging mainstream ang metal, but minsan may nakakalusot dyan na appreciate ng mas malawak na audience, but on the whole, the hardcore audience is still fairly small. But sometimes it's all you need. Minsan yun lang kailangan mo para lang matuloy lang yung paggawa. So, I mean, I guess ito yung alternative dyan eh. I mean, gusto mo ba yung gumagawa ka ng Big Mac na hamburger, right? Or gusto mong gumagawa ka ng parang, artisanal whatever, parang chef ka na Anthony Bourdain level, di ba? So, saan ka lulugar? Kung gusto mong gumawa ng fast food, doon ka. Okay lang yun. Buhay ka nun. Pero walang masama doon. Yun ang gusto mong gawin. Pero kung gusto mong gumawa ng, na itong klaseng putahe, focus ka lang na. Huwag ka lang mag-illusion na magiging mainstream siya. Baka ganun lang yun.
Na binanggit mo yung Big Mac, naalala ko yung burger ng friend ko, Burgerilla. Ayun, 'di ba? So may ano siya, may sarili siyang ano, branding, 'di ba? So Oo. depende talaga 'yon. But I think tuloy lang 'yun. I think it'll again, the people who will always look for it will find it. I don't think it's that bleak, you Mm. know. But I think yung sagot dyan, I think in terms of encouraging, let's say, local creators para gumawa, Oo. kailangan talaga mag-level up tayo in terms of how to, yung labanan dyan talaga yung pitching right? Mm. Paano mo ba ma-express yung konsepto mo sa ibang tao para gusto lang gawin, Mm. right? And I think that's the key. And if you're not finding it with local producers, how do you find outsiders who will Oo help nga. you? Kasi the fact that Disney is going to be publishing Filipino-based stories, ibig sabihin open din sila, right? So yung kailangan ngayon, yung kailangan mag-level up yung mga creators and how to Saka express the parang narinig stories. ko rin yun last year dun sa sinasabi ko sa'yo na parang virtual meet, parang Mm. yung katulad nga Netflix, Hulu is actively searching for Filipino content, original Filipino content na concepts para i-push nila sa kanilang mga channels. Mm. Yeah. So Sana. it's there. It's there. Kailangan lang ano siya, ripe na siya pag-present. Mm. Kung sabihin natin, oh, okay, go namin to bukas. Oh, may alam niyo na yung ano, yung Mm. plano. I think yun I think and that's something, it's harder, it's easier to say than to do, to Tama. prepare a concept, parang pag ma-pull yung trigger, go na kayo. Ay, Diyos ko po. Especially pag Sinabi indie mo pa. di ba? Ano siya talaga, it's yun yung totoong struggle. But the point is, I think we'll get there. And the best thing we can do is like is to expose the younger ones and try to help Mm. yung mga like ngayon nag-mentor ako ng mga estudyante, parang the idea is that how, yung mga alam ko that don't wait 20 years to learn this the hard way. Wait, you nagtuturo know? ka na? Yeah. Oh, Talaga, saan? yeah, sa iAcademy. And Okay. yeah, Okay, nice. and ang saya ko kasi may mentorship program ako Kaya na pala nag-umpisa pare, this year. bumabata itsura mo, puta. Ganun ba yun? Bata pala kasama mo. Ganun ba yun? So, Tangina yeah. kasi, tinan mo, putang ina, puro matatanda kasama ko, putang ina. Mas matatanda sa akin, nagmumukha ako mas matanda sa kanila. Ganun ba yun? Osmosis? Parang Oo, pare. nagkakahawaan ng ano. Nagsisip-sip natin sila eh. Pero yung maganda dito kasi, like, so may grupo ako ngayon, mga 15 students na mini-mentor ko talaga. Ang saya ko kasi imagine mo, first timer sila sumabak sa gera, kumbaga gumagawa sila ng sariling konsepto. Aba, imagine mo in a few months of our work together, yan na isa na shortlist na sa isang festival, yung isa na callback sa isang festival, yung Nice. tatlo naging finalist sa New York-based comics festival or comics competition. So parang ilang buwan lang kami na nakaganon na agad. So ibig sabihin nun, may pag-asa tayo. And I think and it's also great that a lot of the creators are female. They're also of every gender. I mean, gender preference. Alam mo yun? So ang ganda ang lawak ng mga kwento. Yung iba dyan nakaugat sa local mythology, yung iba whatever, kung anong tip nila, di ba? Ang lawak. So even in saying na ano ba yung mga kwento, like ano ba yung inspirasyon niya, it's like even within kung ano ba yung Pinoy, di ba? Ang lawak din nung spectrum. Kasi yung isa pa doon, half Japanese. O di ba? Ibang-iba yung dating ng kwento niya. So exciting siya pare. It's really enjoyable. Pag minsan sit-in ako sa inyo. Gusto kong makinig lang. May ganun, oo naman. Ay, Academy. May face-to-face na ba uli kayo? I think nag-uumpisa ngayon, pero ano siya, may term ko ito, parang high flex, parang hybrid siya. So ibig sabihin, planado yung sinong papasok, itong class lang, ilang tao lang, kontrolado siya. Yeah. So do you think bright by future ng Filipino cinema? Yeah, I think so. I mean, they qualify that, right? If bright by saying kumikita ba ang mga filmmaker, well, good luck. yun, I don't know. But in terms of like, kasi never naman tayo nauuhaw sa talent, di ba? Never tayo kulang sa talent, right? Ever.
Kahit sa anong medium, whether it's animation, yung acting, sa pagkanta, di ba? Ang lakas natin eh. So I think it's always been bright. I think in terms of like the talent out there, never tayo starving for talent. I think the biggest thing is how can we make it so that the system is sustainable and it promotes our creators. I think we missed a lot of boats na kasi before na kasi ang dami ng beses na narinig ko yan na okay, the government is gonna subsidize this, that, ganyan. Tapos wala pa nangyari. Okay, ito yung dahilan. Alam mo kung bakit? Since when have we had continuity in terms of policy making? Yung uso sa atin kasi ay ginawa ng previous administration, wawasakin ko yan kasi hindi sa akin. Kesa na, uy, maganda yan, i-continue ko, pwede kong i-take yung credit na yon, ituloy lang natin, di ba? And I think that's the problem because if you're changing the plan every 3 years, wala mangyari. Because you have to, ito yung example, everyone wants to be the next South Korea. Alam mo kung paano nila ginawa yon? 20 years ago, nag-vote in lahat ng mga media entertainment industry nila, from pop music to film to TV, nag-vote in sila, may 20-year roadmap tayo. At hindi sila naligaw. Hindi sila nag-tangent. Ito yung roadmap, dito tayo. Since when ba tayong ganon, di ba? Every 3 years, nagbabago yung plano. Right? Baka every 3 weeks nga, nagbabago yung plano, di ba? Every 3 weeks. Nakakalungkot isipin no? Parang ang dami natin potential, tapos parang putang ina, nasusunog lang, nagiging abo lang. Yeah, well, and also I think the problem is also, I'll be very, very hard about this because I think we missed the boat. Many years ago, we had the chance. Lumapit kasi marunong tayo mag-English, di ba? We can speak English. My gosh, we've already cleared that hurdle that so many other countries have not cleared. And we do it every day. And ano nangyari? From what I understand, may lumapit na nga mga foreign producers dito. Tinanong nila, we'll give you airtime. Can you want to produce your own show? Original show? Ano yung sagot daw ng mga producers natin? Ay, mahirap yan. Hindi sigurado yung pera dyan. But what happened was that, what's happened is we paid, that was a 20-year mistake. You understand? Ito kailangan maintindihan ng mga tao. Yung mga ganyan na either through myopia or fear or whatever, kung hindi mo kukunin yung opportunity na binigay sa ng ganyan, the chance of that you getting another chance will take malabo na. Yeah. And it'll be decades till the next time. Kasi na-burn mo na yun Sunog mo na yun nakakatakot yan. Mahirap yan. Yung tawag misis ko dyan Tawag niyo dyan, utak empleyado. Maybe, yeah. Yeah. So, utak empleyado. So imagine mo, and okay, so yung tanong ko dyan, alam mo kung saan dumating yung, sinong kumuha ng opportunity na yun? Neighbor natin. Sino ba dyan who in the last 20 years has had original 3D CG animation on Disney? Malaysia. Yeah, yung ba yung Lupin ng Ipin? Diba? Yeah. And Boy, diba? Oo. Sila yung give us that. But see? First in line tayo. Ito yung point ko na kailangan handa, di ba? Pero isipin mo, nakikita natin na ginawa nila. Yung concept nila is pag hindi naman si dina-down ko yung sa kanila, pero kung ikukumpara mo yung concept natin sa concept nila, ang layo Right, but what did it take? It took someone saying, yeah, we'll do that. Oo nga Kaya natin yan, di ba? So, problema ng Pinoy is kulang sa itlog. Or, yeah, I guess so. Yeah, that's a way to put it. Madly. Kulang sa itlog. Yeah. And I think it's actually, and feeling ko, I think it's either narrow-mindedness or short-sightedness. The fact na hindi natin kaya mag-isip ng more than, hindi natin natuto pa ng 5-year plan, di ba? Oo nga Hindi nga 5-week plan, di ba? So yung naalala ko bigla, kasi nung lumabas yung Upin Ipin na yan, siguro mga 5 years in na ako sa animation career ko So labas natin parang Upin Ipin. Ang to Malaysian to Bakit sila meron? Tayo wala. Tayo yung gumagawa ng mga TV shows nila Hanggang ngayon. Cartoons nila. Hanggang ngayon, di ba?
di ba? Right. Sabi ko So sa'yo, may ginagawa ako ngayon, di ba? Para sa yeah. ibang bansa. Oh. But the point is, I think gusto, and I think this is a parang I think this is parang societal. Parang gusto natin yung yoke eh. Like, gusto natin may na tayo eh, may nakatali sa leeg natin, tapos may naglalatigo sa atin ng iba kesa na tayo mismo yung nagdidesisyon sa anong gagawin natin. I think, but I have to say, in fairness, I think there are changes. Nakita ko siya, because there are programs that came in the last few years. Nakikita ko nagbubunga na eh. So again, hindi naman siya mainstream, but the point is, they put the time. Yeah, because like example, I remember nung pumunta ako, animation tayo, di ba? I went to Annecy a number of years ago. Nagulat ako, Annecy tayo, wala akong nakitang Pinoy representation at all. Zero. Alam mo kung bakit? Busy sa deadline gumagawa ng subcon. Hindi, may ganon. Yeah, may ganon. But the point is, bakit walang, I mean, the fact na subcon nga tayo, but why are we not, we're one of the biggest providers of this service, and wala tayo where the deals are made. Di ba nakakaiyak, di ba? And I remember thinking like, where are we? Wala man tayong booth. Kahit Estonia may booth, kahit ang isang small country sa South America may booth. Di ba? Di ba? Right? Mga sweatshop workers, walang rights. Yeah, right. But my point is also that even the producers aren't seeing the potential. Kasi yun yung myopia, because how come everyone else understands where the game is? That's what I'm trying to say. Like may sweatshop worker, pero kahit nga yung hacienda owner mo, hindi nakikita yung potential ng ani na ibang klaseng i-cultivate, diba? Which is cultural power, right? Soft power. They don't see that. That's a problem. That's the problem. But now, I think in the last few years, there have been efforts. I know there are contingents that are going to Annecy. The last 2 years, I think may contingency punta sa Annecy. I think last year, I think 51 ata yung delegation. Syempre, remote, but may 51 creators and producers na galing Pinas ay supported ng gobyerno to go there. And you also see it, example, like nagbubunga rin, like a few years ago nag-umpisa lang yung mga labs from like having foreign producers and mentors coming in. All of a sudden this year, 2 of the films that won big in Cannes may Filipino co-producer, at si Dolly De Leon tinawag ng director na nanalo ng Palme d'Or. Malaking bagay yan, di ba? So ibig sabihin, pero the point is, mabagal, but ginagawa siya. So yung sana hindi mawasak yung mga infrastructure na yon, di ba? Na ginagawa na ngayon kalsada, di ba? Sana hindi mawasak with short-sightedness. So these are the things. Kailangan steady lang. Yun yung point. Kailangan, ito yung goal, ito yung direction natin. Do not deviate from the path. Huwag ma-distract. But it has to be, kailangan naka-vote in sana lahat. Yun yung kailangan mangyari. And I'm not even saying it's for our generation. I mean, I'm thinking, I think it's the next generation is going to do this because they're going to bring that home. Yung ganun lang yan. That's how the cookie crumbles. But I think if sa akin, if you can be a way for that to happen, great. Di ba? Siguro sa sarili ko, simulan ko na. Yeah, di ba? Kasi yung point, di ba? Di ba? Nandito lang tayo sa Earth ng ilang taon, di ba? Gawin mo na yung kailangan mong gawin. And the point is, at least you'll do it. It's hard, but it's worthwhile. Di ba? Ang saya mo, di ba? Pag hawak mo na, ang saya mo. Pag na-present mo na, ang saya mo ng, may bagong na-animate na eksena, di ba? So, ilabas mo na. Ay, nako. Bigla ako nalungkot eh. Sorry, nag-reality check tayo bigla. Oo nga eh. Pero tama rin yun kasi hopefully, may makakita nito in the future na magkaroon sila ng point, ng light bulb moment sa naririnig nila. Yeah, and kailangan, ito rin yun. No one will give it to you. Kailangan i-claim mo siya. You have to take it because walang, anong gagawin mo? You're gonna spend 20 years at a company and hope they give you a chance to direct something? Or, maybe, alam mo yun? Or, I mean, ibig sabihin nun, lagi kang dependent sa ibang tao for your future.
That's no way to live. I Tama. mean, you know what I mean? Like in terms of like as a creator, diba? If you're a creative person, you know, and it's true, animation or film, it's the most expensive craft. You know, it's not a cheap craft. But the point is, you have to try to exercise that craft. And may ano naman dyan may mga grants naman dyan, may opportunities naman. Kailangan mo lang lumaban to get them. But the point is, they're there. So, you know, sumabak ka sa gera. Yun yung point. Tama. Right? And you never know. You never know what happens. You know. The best niyan, gawin mo lang without expecting anything. Basta gawin ko lang to. More on para sa sarili. No? And what'll happen kasi dahil ginawa mo para sa sarili mo, mag-manifest yan eh. Yun yung point ko lagi, like sa mga ibang pelikula na produce namin, parang the chances of it getting through, alam namin, are very small. And yet somehow may mga naniniwala sa konsepto or sa team na kayang gawin. O sige, we'll give you a chance. Yun lang kailangan mo, di ba? You get a chance. So when you get the chance, kailangan handa ka. Yun yung point. Huwag mo sabihin, ay, hindi pa ako handa. Huwag muna. Wala na. You know, 20 years later, yan, dito tayo ngayon umiyak, you know. Hindi mangyayari yun, bro. Di pwede. Masyado tayong busy para maging ganun. Oh, exactly. Pagka yun. Bro, maraming salamat Giro mo, hindi mo mapapansin, magdadalawang oras na tayo, Glenn. Oh my God, ang daldal ko pala, sorry. Hindi, okay nga Actually, very insightful at medyo mahuhulog na naman ako sa bagong rabbit hole na to. Dahil sa mga nilista ko, mga sinabi mo, at saka yung mga projects mo pa, noorin ko rin Ayun, thank you. Yung OFW, score ako niyan. Kung ilan yung nandiyan dyan, pa-score ako. Sige, tapos, you got it. May bago akong problema, maghahanap ngayon ako ng issue 1. Ayun. Sige. Para makompleto yung set. Yung set. Sige, go. Magandang ano yan. Magandang Easter egg hunt siya. Oo nga Sige. Ayos, man. Pag may nakita ako, thank you so much. Sasabihin ko, sabi ni Kit, take it so may ganun pala, no? Ang lakas mo. Ibraso mo lang. Kilala ko yung gumawa niya. Lagi sige, Kit, salamat, bro. Maraming salamat, man. Pag meron kang animation, sabihin mo sa akin, tirahin natin. Sige, game. Original concept. Of course. Sige, bro. Maraming salamat. Thank you.